Okay, so dito na tayo mga boss. Okay. Pinintura natin dito, smoke gray, tapos shell gray ito, tapos smoke gray ito. Pangkulang na lang dito yung mga stoneworks. Kaso libutin natin mamaya. Okay, so first coat pa lang ito mga boss. Good morning! So yan, good morning sa inyong lahat mga boss. So welcome back to my YouTube channel, Mac Lagunilla Vlog. Tayo mga boss. So may pupuntahan tayo mamaya mga boss. Punta tayo sa project natin sa Kamiling, tapos dito sa so dalawang Kamiling, cabinet, tapos dun sa Keeping Village, Kamiling Tarlac din yun. Tapos San Carlos. So punta po tayo dun para i-update yung mga project natin. Okay, so bili muna tayo ng ano, tapos bili muna tayo ng ano, ng pintura kila Jeseo. Bye si Papa ng. So tara, let's go. Okay, so let's go. Bili tayong pintura rito. Yo, what's up? What's up, ketchup? Sa kabila. Ang tao. Ayun. Ay ma'am, bili nga ako ng flat latex. Isang timba. Davis. Tapos shell gray isang timba, tapos smoke gray isang timba. Okay, so andito na yung binili natin mga boss. Isang flat latex, tapos isang shell gray, tsaka isang smoke gray. So tagi isang timba. Tagi isang timba yung binili natin. Hello. Hello. Ayan, nakasama natin si Mrs. tsaka yung bunso. So yung Davis flat latex ay 2,380 yung isang timba. Tapos yung isang timba ng smoke gray 2,770. Tapos isang timba ng shell gray ay 2,770. So Davis paint po lahat ito. So itong pintura na to, pupunta ito dun sa
project natin sa San Carlos. So magdadala rin tayo ng skin coat mamaya. So may dadaanan lang tayo sandali dito. Uwi muna tayo sa bahay, pero ay kukunin lang tayo sandali dito sa nagpa-print kasi ako ng t-shirt. So kukunin natin yung dito lang. Tapos uwi tayo sa bahay para kumain, tapos diretso tayo doon sa San Carlos project. Ay, sa Camiling project. Tapos San Carlos. Okay, so let's go. Okay, tara. So kunin natin. Ayun, dito na. Yes, sir. Ang ganda na. Hindi sa mala Ano, G, sir? solid nga white na to. At dahil migration ganyan ka. Ah, Ito puro day ka. Kung na may print ito yan ka. Dahil migration ka. oh, sige, sir. Okay lang. Ang pinga tayo, G, tela nga tata. Gitela tayo na. Sa tela siguro mga boss, kasi white sana yan. White ko. So okay lang. Okay, sir. So may type. 50 pieces. Ayun. May libreng supot mga boss, ang ganda. Medyo social. Special. So dito lang ito sa SIDG Enterprises, Santa Ignacia. 5 sir na. 1, 2, 3, 4, 5. So ayan, thank you. Maraming salamat sir. Alis yata kayo, no? Ayaw sa alas 2. Oo. Paano maki-meeting? Okay. So ayun na mga boss, tara na. So ito yung pesto nila sir. Yan, Santa Ignacia lang po ito. Yan, si sir. Thank you pa. Okay, maraming salamat. Oops. Diyan lagayan. Diyan lagayan. Oh, andyan. Okay, so andito na tayo mga boss sa Camiling project sa Barangay Tuok, Camiling project. So tapos na yung ceiling dito, spandrel tapos na rin. So pintura sa mga ceiling tapos na rin mga boss. So yung ginagawa na lang nila dito yung mga cabinet. Okay, so yung humawak ng project dito si Pare Bang. So tingnan natin, punta natin mga boss. So yan, makikita nyo yung spandrel yan dito. Okay na. So wood grain. So galing yan sa Tarlac Roofing, yung materialis nya. Tapos kami na lang yung nag-install. So pasok tayo sa loob mga boss. I-update natin. Okay, so dito na tayo mga boss. Okay, so ayan na, naayos na. So okay na dito. Okay. Ayos na. So ito kasi mga boss, ginawa lang namin dito sa labas, tapos ipinasok na lang namin. So ganun yung ginawa namin dito. So ayan na. Pati yun, ginawa namin sa labas, tapos ipinasok na lang namin. Tapos may tukik na rin yung ginawa nating kitchen cabinet. So makikita nyo may tukik na. So ganun din dito mga boss. So ginawa namin dito, tapos pinasok na lang. So ganun yung ginawa namin dyan. Kasi ito, inassemble na lang namin ito, tapos ikinabitan lang nung pagkatapos namin ma-assemble. So okay, ayos. So malapit-lapit po na sila matapos dito mga boss. Tapos dito pininturan na namin ng brown. So ito yung pupuntang aging dito. Ay, yung cabinet dito sa may bar counter. Okay, so yan na yung ceiling nya. Okay, so hindi pa nikabit yung mga ilaw, yung ibang ilaw. So ito, so, hindi pa nikabit yung ilaw dito, pati rito. So may ilaw pa dito, 4 na ilaw. Tapos strip light dito sa gilid. So tricolor, may blue. So ito naman, yan yung pupunta rito. So
So gaya nung kanina rin. So ginawa muna namin dito sa labas, tapos ipapasok lang namin yan. Okay. So pasok na lang namin yan. Ano nyo na? Naka-kuan? Modify. I-last metric yung kasunditan. Hindi, tinignan nyo kung okay naman yung sukat niya. Sakto. Pasok. Yung ito, may papasok doon. Oo, pasok. Okay. So mahirap kasi dyan pag hindi nila double check tapos ipapasok doon. Hindi pasok lang. Wala na. Hindi na papasok. Lalabas na sa mag-absent ba sa absent. Okay, so yan yung ano. Pakibukas mo yung ilaw. Buksan mo nga lahat ng ilaw dito sa taas. So yellow mo, yellow. Yung strip light. Wala. Eh. Ayun, yan. Tapos doon sa ano, buksan mo rin yan pati yung apat. Pati ano? Wala pang ilaw, boss. Ay, wala pa. So hindi pa nilagyan ng ilaw yun mga boss. Wala pa? Dito. Ang apat. Saan yan? Hindi pa nilagyan ng electrician? Pinatay yung breaker. Pinatay yung breaker. Ang electrician. So yan muna yung may papakita natin mga boss. So ito yung TV console. Yan, maganda na rin niya. Lalo na pag may ilaw ito, maganda na to pag napailaw natin. Ayan o. Ganda na. Okay. Malapit-lapit na tayo umalis. Dapat tapusin nyo na to para happy tayo lahat. Marapit na yung flight. Flight. Magpupunta sila sa Dubai. Ayos. So ito, gypsum board lang ito mga boss. Ayan, gypsum board din yan. Drywall. Pati ito, gypsum board din ito. Pati ito, gypsum board din. Gypsum board din to, tsaka ito. Tapos ito, PVC panel. Okay. Ayos. So hindi mo pailaw yung ano doon, strip light sa gilid. Ay, sa araw pa rin. Tingnan nga. Ayun, sa yellow para makita. Yun. So ayan, ayusin na lang yan. So yung electrician dito, tatay din yung may-ari. So yung electrician dito mga boss. Okay. So yung mga boss, para magkaroon lang kayo ng idea. So ipakita ko na lang dyan sa screen yung 3D model na ito para magkaroon kayo ng idea. Okay, so ganyan po yung magiging itsura niya pag natapos. So hindi pa kasi napailaw yung iba. So mas maganda pa rin dyan sa 3D model ngayon kasi kompleto na lahat. Okay. Okay, so ayan mga boss. So ayan muna yung update natin dito sa Kamiling project sa Barangay Tut. Kamiling project mga boss. So punta muna tayo doon sa Keeping Village. So i-update natin yung project natin doon. So tara, let's go! Okay, so andito na tayo mga boss sa Keeping Village. So i-update natin. Okay, so ito yung bahay. Abayaw, basta ayusan? Ayusan? Ano petikas tayo? Dapat kalubong ni dagiti naglabasan ti ko Basilyami. Pwede. Okay. So tara mga boss, let's go. Okay, so andito na tayo sa room 2. So ito yung design na ilalagay dito.
Okay, so ang gusto kasi ni Madam, puro may design itong bahay niya. So kaya naglalagay ng design dito. So lahat ng kwarto may design. So dito may design din dito. Ayan. Okay, so tingnan nga natin dito sa kabila. Okay, wala pa rito. Okay. So dito nga boss. Okay. So nakapag-frame na sila rito. So hinintay lang yata yung electrician rito na ikabit yung mga electrical bago nila takpan. So ngayon pwede na yatang takpan ito. Okay na. Ayos. So kwarto lang ito mga boss, pero may design. Yung mga design niya parang sa sala. Ayos ah. So ganito yung mangyayari dyan na design. Ayan. Dito sa taas. Okay. Ayan. So wala na rin yung mga crack. So minasilya na nila. Ayos. So yung mawak dito ng project yung pamangkin ko, si BR. Okay. So ito kasi malaking bahay kasi ito. Puro kwarto lang muna ito mga boss. Puro kwarto lang. So wala pa talaga yung pinakasalas niya tsaka mga kusina. So may ano pa yan, may kadugtong pa itong bahay na to. So itong portion pa lang yung na ano nila, inuna nilang gawin. So meron pang kadugtong ito. So puro kwarto lang yan mga boss. Okay. So ilan kayo rito? 4? Talo kami no? Ay 3. Okay. Okay. So yan lang yung update dito sa Keeping Village. So hindi na ako nang gumawa ng 3D model dito. So nagbigay na lang ako ng picture na pwedeng pumunta rito sa bahay nila. So ang sinasabi pala dito ni Madam, lalagyan daw ng design dito sa hallway. So sabi ko hindi na ano, ang alam kong hallway na sinasabi niya kasi ditong banda. So ito. So ito pala yung sinasabi yung lalagyan ng design. So para sa akin hindi na pwedeng lagyan ng design nito. So pangit lang. Lalo lang siyang papangit pag lalagyan natin ng design. So wag na natin pilitin yung area na hindi kailangan na lagyan. So dito pwede pa. Okay. So paliwanag ko na lang yan. So tara mga boss, punta tayo sa San Carlos project. Okay, dito na tayo mga boss. Dito na tayo sa San Carlos project. So tara, tignan natin mga boss. Yap, dito ulit natin. Okay, so ayan na yung mga materials natin. Pakibaba. Okay. So yan ang pinintura natin dito, smoke gray, tapos steel gray ito, tapos smoke gray doon. So ang kulang na lang dito yung mga stoneworks. Pasok, libutin natin mamaya mga boss. Okay. So first coat pa lang ito mga boss. So patukan ko na lang itong video natin ng ano, background music baka kasi maka-copyright tayo. So first coat. Okay na. So meron pa rito. Medyo
makapal lang kasi yung ano nila dito. Masilya. Silk gray. Oh, silgray na yung buhatan, silgray. Okay. So, first coat pa lang sila. Tignan nyo yung ano, first coat pa lang yan, no? O, masilyan nyo. That's fine. Retouch. Mag-retouch kayo. So, tignan natin dito yung mga moldura. So, okay na. Na-repair na nila ton. Yung moldura natin. So, yung last na punta tayo rito. Hindi maganda. Okay. So okay na. Okay. Ayos. May okasyon yata sa kabila. Oh, nagkikain na kayo dyan sa kabila? Kumain na kayo dyan? Di ba? Di ba nagtawag? Tara! May okasyon sa kabila. Okay, so ayan. Okay, so dito sa canopy mga boss, nirepair pa namin ito. So palitada uli kami rito. Tapos naglagay kami ng skim coat. So yung skim coat kasi pampakinis lang ng paderian. So hindi pwedeng kapalan. So kaya ginawa namin, nagpalitada pa kami para makuha lang yung straight nito. So medyo malayo kasi yung dating itsura nito sa ngayon. So ngayon may straight naman na siya pero mayroon pang konti. So hindi naman natin talaga makukuha na perfect yan dahil yung unang gumawa, makikita nyo rito hindi pantay talaga yung pagkakabuhos nila dito sa canopy. So makapal. So yan lang yung pinaka the best na ginawa lang natin dito. So na straight lang natin at ayun, napakainis ng konti. So hindi naman kasi natin pwedeng kapalan pa yung ano natin dyan, yung masilya. So kaya hanggang ganyan lang mga boss. Okay, so makikita nyo rito, hinabol namin. So mas mababa na siya rito kung ikukumpara mo rito sa dati niya. So mas okay naman na siyang tignan ngayon kaysa sa dati. So halos kasi lahat ng palitada na ito halos hindi maganda yung pagkapalitada ng bahay. So hindi naman siya makukuha ng simpleng skim coat lang o pagmasilya. So hindi siya makukuha ng ganun kadali. So nasa nagpapalitada talaga ang ano na ito, dapat na ano na yun mga boss, nasa nagpapalitada talaga dapat nakuha na nila yung tamang hulog niya at saka yung dapat gumamit din sila ng bara. So kung ikukumpara mo naman sa dati, mas okay na siya ngayon tingnan ngayon kaysa doon sa dati. Okay na. So pasado na rin naman. Okay, so dito sa loob, silip ko lang. So ito yung mga natapos natin dito. So ayan, may tumatawag. So ayan mga boss, tumawag si Mrs. pa rin tumawag. So pasadaan lang natin mga natapos din na dito. Okay, ayan o. So lahat ng kwarto ganito naman yung itsura na. So dito sa loob, tiles na lang kulang dito. Tiles, tapos yung partition dito. Tapos ito, tatanggalin ko nito. So ibahin ko na yung kitchen ano natin. Itong kitchen layout na naka-layout dito. So ibahin na natin yan. So modular kitchen cabinet na yung gagawin natin dito. Para mas maganda, para mas modern.
Tapos yung ano dito, yung partition. So para magkaroon lang kayo ng idea. So ipakita ko na rin sa screen yung 3D model niya. Okay, so ganyan yung mangyayari dyan sa partition natin. Ayos. So yan lang mga boss yung update dito sa San Carlos project. Okay. Yung laging suha. Ano, bibigay sa akin ni Sir. Ano pangalan mo, Sir? Jeff. Jeff. Pinsan mo to yung may-ari rito. Oo, pinsan. Ayun o. Saan yung bibigay mo sa akin dyan, Sir? Yan. Wow, ang dami ah. Thank you ah. Ayun. Si Sir Jeff. Thank you, Sir Jeff ah. Meron tayong pasalubong sa bahay. Okay. Yan o. So iba pa yung nandun. Mas malaki yung binigay ni Sir Jeff. Naging tropa na rin nila dito si Sir Jeff, yung mga kasama natin dito sa trabaho. Okay, so second coat na. Second coat. Okay, so tara na mga boss. Para makapag-drawing pa tayo sa bahay yung susunod na project. Sige, kalahon. Say thank you, sir. Yes, sir. Okay, let's go. Okay, balik tayo rito mga boss. Balik tayo rito kasi pinabalik tayo ni Madam, tumawag kay Mrs. So andito, may bibigay daw si Madam sa atin. Yung nanay nila Ma'am Berna. Okay, so hintayin na lang natin. Tara. Okay. Ito. Ano pangalan ni nanay? Si Auntie Benny. Auntie Benny. Ayun. Ito para mo sa inyo sa kanila. Ito na po para sa kanila rin. Yun. Sige po. Saan po yung sa akin dito, ma'am? Ito po. Ah. Sa kanila rin. Yun. Ayos. Nagpapakit sila naman sa araw. Maraming salamat po, ma'am. Nanay Bibi po. Benny. Ay, Benny. Benny. Ayan o, champagne. May red wine yata. Oh, para sa inyo. Red wine yata eh. Pero parang champagne yung itsura niya. Thank you po. Yan, kay nanay ano. Thank you po, nanay. Yan. Nanay Benny po. Yan. Kay nanay Benny. Yan. Ano, so ito naman yung binigay sa akin. Mas marami. Mas marami, may pasta pa. Ano ba to? Pasta ba to? Ayun. Ayun oh. Ayun oh. Tapos red wine. Berlucci. Forlicci. Kobe Imperial. Ayun. Yan. Maraming salamat po, ma'am. Naglalagay ko lang dito. Ay. Pauwi na rin po sana ako eh. Okay. So tara na mga boss. So maraming salamat kay Nanay Benny sa munting regalo. So tara.